Mm. Mm. Wow. Oh. Oh. Okay. Dito po kayo. Muna ako. Okay. Bro, dito ko inflamed din dito. Yung may ugat ako dito na ano. Ugat dito, ganyan. Hydrogen. Isa ito po. Ito, kay Doc na lang po muna. Kailan mo pa nararamdaman? Ay, tagalan yan bro. Talagang kung 10 taon nagpas na. Try to reconnect ako. Inflammation yan Try kasi. to Dok, hydrogen ako na. Sige po, salamat. Dito po. Tayo yung TCJ. May alcohol ba? Hindi na. Doon po kayo titingin. Ilapad niyo yung mukha niyo. Ah, ano? Dapat. Ah, dapat. Pero doon kayo titingin. Yeah, dito po ito. Dito po. Nilive ko na po sa DC. Sa ini-reconnect ko po ulit. Okay, sige. Nice. Tingnan po. Tingnan. Exhale. Mm. Wow. Ay, wow, solid. Sige, change position. Dito sa kabila. Okay. Aba, namula na oh. Pumasok na yata yung circulation. Circulation lang. Dok. Oo po. Inhale. Exhale. Wala na. Sagad na yan. Kasi ang problema naman talaga doon. Okay. Sige, dito na po kayo. Yan. Inhale. Exhale. Parang matagal kang di nagpaano bro ah. Opo bro. Last year po. Sabi mo ah. Ganitong katawan, ang sakto pa naman ito. Sa normal ah. Side tayo dito sa akin. Dito, side. Ulit. Nakatulog na. Okay. Okay. Kabila tayo. Kabila.
Ay, solid. Okay. Okay. Oh, okay. May tumatawag po. Ano ba kayo? 302, 3, JMT. 3434. Sige ka, sagutin mo. Nagdudita kayo. Hello po, Lagudida Cairo. Opo, nag-session po siya eh. Tungkol Deliver saan? po. Wait lang po. Deliver daw, JMT. Sige, deliver na kanya. Saan ba daw i-deliver? Saan niyo po i-deliver? Saan po? Pag sa clinic, walang clinic ngayon. A79 Sa Cavite sa City? Cavite po. Cavite City ba? Opo daw, Cavite. Cavite City? Ay, bukas na sila kamo Papalitan mag-deliver. na lang daw po bukas kasi sarado. Tuesday. Tuesday po na lang. Okay po, thank you. Yung kaya yung order mo? Yung pina-order ko? Baka po. Kasi nung natin order eh, Tingnan. isang linggo na yun eh. Isang linggo, di ba? Tingnan natin. Pag peke, yan. Ako. Nandun na daw siya sa seaside. Okay. Wala siyang maano roon. Linggo siya nag-deliver eh. Ayun. Wala sila. Wala nang ano siya. Na-lesson na. Salamat sa Diyos. Yun lang naman talaga yun. Sige lang tayo. May problema ko. May problema ko. Okay. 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 Parang Lego. Dami tulog sa ilo ah. Oh, dito bro eh. Nung na-accident ako na itukod ko yan. Na ano po. Parang di na bumalik. Tumutunog pag ginaganon. Dali. Oh. Ano po? Urong po kayo para konti. Para po. Yan. Yan. Ayun. Sakto na pala eh. Hindi ba lang? Up, up. Dikit lang tayo. Apo. Tayo po, tayo. Ay. Tayo po pang dito. Lagay sa tenga. Hindi. Dikit po po. Yan. Dikit po kayo. Dikit. Sige, atas. Okay, atras. O, sige, angat mo. Kulang. Isa pa. Teka lang. Sige, atras. Atras mo pa, Jay. Yan, sige, angat mo. Ayun!
Sige, galaw niya po. Galaw. Ayun. Okay.